Paano nga ba kumuha ng insurance for pets gamit lang ang GCash app mo? By the way, kung first time mo sa channel natin, gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Dito sa GCash app mo, makikita mo na may features dito na G-Insure. Dito makikita yung mga insurance na pinoprovide in partnership with GCash. At kasama na nga dyan yung mga insurance for pets. At sa ngayon, dalawa yung ino-offer nila dito. From Malayan Insurance for dogs to available. At meron din for dogs and cats, provided naman ng standard insurance. And by the time na pinapanood nyo to, possible madagdagan pa yung nasa listahan. So, i-double check nyo na lang yung GCash app niyo. Mula dito, pwede na kayong mag-avail. Pwede nyo munang i-double check kung ano yung mga benepisyo, maging yung mga inclusion at exclusion pagdating sa GCash. Katulad nito, ang mga benefits niya ay yung pag-reimburse ng medical expenses and litigation fees na rin kapag nagkaroon ng incident na may kinalaman sa pets natin. At bukod nga sa pets, pwede rin ma-insure yung third-party liability. Saan kapag nakapag-injure ng ibang tao or nakapag-damage ng property at kapag included nga siya dito sa coverage ng insurance, pwede kang makakuha ng reimbursement. Tandaan lang na sa lahat ng insurance, meron ding mga exclusions na tinatawag. So, mas maganda na bago nyo i-avail yung insurance, i-check nyo muna yung list of exclusion para mas malinaw na din kung ano ba yung mga hindi allowed o hindi kayang i-cover doon sa insurance. And of course, bukod sa exclusions, dapat alam din natin kung ano yung kasama sa insurance o yung mga pwedeng makover. At andito rin yan sa listahan nila. Kapag okay na tayo dito, pwede nyo nang i-tap yung next. Also, sa isa pang insurance na available dito, ganun din, dapat i-double check natin kung ano yung in-offer dito. Kung ano yung benefits, katulad nito, ano yung hindi covered, katulad ng mga pre-existing conditions, yung mga behavioral problems at marami pang iba, at magkano ba yung insurance na yon. Dito sa insurance na ino-offer nila, depende sa breed ng aso yung magiging cost. Sa cats din, ganun, pero sa isang insurance, yung from Malayan, depende naman sa tagal nung coverage. So, pakita ko lang siya very quick. Tap ko yung next. And of course, sa insurance, may mga sasagutan lang tayong form. Katulad nito, at depende na rin sa pagsagot natin kung ma-approve ba yung insurance. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay na-approve ito. Nire-review pa ito ng insurance company kung ma-cover ba nila at insurable pa yung pet. Katulad nito, 6 months to 8 years. Tap ko yung yes. Kapag home pet, covered siya. Pero kapag hindi, stunt pet or use siya for military purposes, hindi na yan mako-cover right away. And then, for the next questions, may mga vaccinations ba? Yes. Undergoing physical examination at least once a year? Yes. And then, does the pet to be insured have history or underwent operation? Kapag yes, kailangan i-provide dito kung ano man yung sickness or illness na yon o yung mga pre-existing conditions. Kapag no, proceed tayo sa next questions. Is there any engagement in commercial breeding practices? Dito sa insurance na na-offer via GCash, hindi allowed yung mga for breeding ng mga pets. So kapag tinap nyo yung yes, right away, hindi na kayo makakapag-proceed, hindi na kayo makakapag-apply ng insurance policy. Pero sa akin, no. Tap ko yung next. Ito yung sinasabi ko na depende sa tagal or term yung magiging amount. Kapag 1 month, 650. Pag 3 months, 1,250. Pag 1 year naman, asa 3,200. I-double check yung mga covered o yung mga benepisyo na nakapaloob dito bago mag-proceed. By the way, sa lahat ng insurance, hindi siya right away or hindi siya immediate mag-take effect. Maghihintay pa ng waiting period. At nakalagay dito na depende sa term na pinili ninyo, yung waiting period para dyan. Kapag okay na, tap lang yung next. I-double check kung tama lahat ng info. Kapag okay na, check lang tong I have read terms and conditions and then confirm and pay. So, yun yung way para makapag-avail ng insurance dito sa GCash. By the way, dito sa G-Insure na feature, merong marketplace kung saan mamimili ka ng insurance. Pero kapag na-avail mo ng insurance, dapat mag-appear siya dito sa My G-Insure. Also, hintayin nyo rin yung magiging update or notifications via text or email tungkol sa in-apply ninyong policy or insurance gamit ang GCash app. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!